What's up mga idol? Nagbabalik Gagambino. So, fight number 3 natin to. Bandang meron mga boss. Veterano na to. 3 times winner natin, no? So, ito na yung galaw niya ngayon. Medyo may diferensya na siya ng onte, no? Kasi 3 times winner na, no? Ilang beses na siya na balda-balda mga boss. So, winner to sa palabanan mga idol, no? So, kita nyo napakapangit na materialis mga boss. Para mapalaban agad. So, ganyan yan, no? Ayan yung bandang wala naman. So, never pa napalaban yung bandang wala. So, titignan natin dito is yung baguhan versus yung veterano sa bandang meron, no? So, ito naman yung bandang wala natin. Ang ganda ng galaw na ito mga boss. Kung ako lang yung tatanungin, no? So, makapal. Malakas na gagamba. Pero, yun nga. May kakapalan yung paa niya kasi. So, hindi na kursunada, no? Hindi naman natin may laban talaga. So, dito na lang siya, no? Dito siya sa YouTube channel natin. Dito sila magpapakitang ngilas, mga boss. So, kursunadahin nyo na dito ba kayo sa bandang meron o dito kayo sa bandang wala. So, hiting-hiting natin, mga idol. Para lang makapili kayo ng maayos. Kung agresibo ba yung gagamba. Aktibo ba siya. Yung first buckle niya, kung okay ba. So, dito nyo makikita yan, no? Okay naman, no? Active naman yung gagamba. So, let's go. Itim sa bandang meron, no? Dark. Ay, usak. Dirty color, mga idol. Off color, no? Ang ating bandang meron. Bandang wala naman, so dilaw. Brownish, no? Brownish, dirty yellow ang kanyang kulay, mga boss. So, Jensen line, mga idol, no? So, let's go. Bitaw na natin to mga boss. Meron, wala. Op. Very bitaw natin mga idol. So, tapikin nyo na yung katabi nyo mga boss. Let's go, ito na, magbawakbaka na to. Unang pakagat ni bandang wala. Tinamaan si meron sa bandang likod. Unang kagat sa likod. Patama, palamang ang ating bandang wala, no? Gaganti ang ating bandang meron. Nakahawak sa kamay ng bandang wala. Pangalawang kagat sa bandang likod. Pangalawang kagat ni bandang wala to sa likod ni meron. Nanghihina nating bandang meron. Nanghihina na. Ground fight sila mga boss. Dito na gaganti na. Gaganti na ang ating meron. Nakapusod mga boss. Nakadibdib ang ating bandang meron, ha. Pangalawang tama sa dibdib. Lamang ang may alam mga boss. Pangatlo. Nakaganti din si bandang wala. Pangatlo. Nakatatlong patama si bandang meron sa dibdib ni wala. Si wala naman dalawa sa likod. Yun lang mga boss. Kinapitan siya. Inangklahan sa pusod ng mga bossing, no? Bandang dibdib daw ang tama ni bandang wala, mga boss, no? So, dinaan, no? Dinaan sa experience ni bandang meron, no? So, ground fight kasi, mga boss, medyo yung tapang talaga ni meron nandun talaga. So, kung sa taas siguro to, may chance si wala, no? 1, 2, 3. So, klarong-klaro mga boss, meron wins tayo, 2 puntos sa ating bandang meron, no? So, papakita natin sa inyo to. Kung bakit natin sinintensyahan, no? So, papakita natin yung pangil ni wala dito. Kung inabot ba si meron o inabot niya si bandang wala. So, kitang-kita yung pangil ni wala, mga boss. Hindi nakatama, no? So, nasa taas ng ulo ni meron yung pangil ni wala. So, ang kunat din ni meron, mga boss. Ilang beses kinagat to. Parang wala lang, no? Semi-dry kasi. Pinagpag yung kagat, no? Pinagpag yung kagat. Tapos yung balos niya, mga idol, yung bawi ni meron is puro dibdib. So, yun lang mga idol, no? So, sana na-enjoy nyo to. Ito pa mga boss, no? Yan, no? Malapitang tingin sa ating manlalaro, no? So, yan talaga yung pangiliwala, mga idol. Hindi talaga umabot. So, sintin siya, mga bossing. Kinakain na siya ni bandang meron. So, yun lang mga boss. Sana na-enjoy nyo yung laban na to.